Hindi ko po sinasadya. Tama mo ako! Sorry, ate. Ayan! Parehas na tayong basa! Ano ba naman yan? Si Lolo ata yun. Pabida ka na naman ba? Huwag na! Ako na! Masyado kang sip-sip sa lahat ng bagay. Tandaan mo ha, mahal na mahal ko kayo ng ate mo. Salamat po, Mama. Wow! Mama! Ma? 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 Ate, kakaalis lang ni Mama. Bakit? May kailangan ka ba? Ano bang pakailam mo? Si Mama ang gusto kong makausap, hindi ikaw. Kakainis naman. Yung mga gamit ko sa kwarto, inayos-ayos pa kasi ni Mama. Ngayon hindi ko na alam kung nasan yung mga gamit ko. Ate, ako po kasi yung nag-ayos doon. Hindi si Mama. Nakita ko po kasing makalat at madumi na. Ano? Sino nagsabi sa'yong pakailaman at linisin mo yung mga gamit ko? Pasensya ka na, ate. Nagpaalam naman ako kay Mama na ayusin yung mga gamit mo. Pakilamera ka talaga! Pasensya ka na, ate. Kay Mama? Kay Mama ka nagpaalam? Eh hindi naman yung mga gamit yung mga yon. Sana, sa akin ka nagpaalam, hindi kay Mama. Pasensya ka na, ate. Hayaan mo po. Hindi ko na po ulitin. Talagang hindi na. Dahil simula ngayon, ayoko nang pumasok ka sa kwarto ko, ha? Sige, ate. Kung yan ang gusto mo. Pag dumating si Mama, sabihin mo sa kanya hinahanap ko siya, ha? Opo, ate. Abi? Abi, Ma, parang ang lalim ng iniisip mo. May problema ka ba, anak? wala po, Ma. Ang ate mo nasaan? Nasa kwarto niya po. Ah, ganun ba? O sige, pupunta muna ako sa kwarto, mag-ibihis lang ako. Ma, Ano yun, anak? May gusto ka bang sabihin sa akin? nagalit po kasi kanina si ate sa akin. Bakit naman magagalit ang ate mo? Kasi po, pinakailamanan at inayos ko po yung mga gamit ni ate. Hay nako, ang ate mo talaga. Simpleng bagay lang naman yun. Tsaka palagi pong mainit yung ulo niya sa akin. Hindi ko po alam kung bakit ganun po siya sa akin. Huwag mo na lang intindihin yun. Hayaan mo at kakausapin ko siya. Huwag na po, Ma. Baka isipin niya po, nagsumbong po ako sa inyo. Hay, yung talagang batang yun. Ayos lang po ako, Ma. Sobra na talaga si Lovely. Kahit simpleng pagmamahal sa kapatid niya, hindi niya maiparamdam. Pagpasensyahan mo na lang ang ate mo. Sige anak, mag-ibihis na lang muna ako. Sige po, Ma. Oo, sis. Sige, tapusin natin mamaya, ha? Sorry, Ano ate! ba yan? Sorry, ate. Hindi ko po sinasadya. Tama mo ako? Binasa mo ako! Minakad pa man din ako ngayon! Sorry, ate. Hindi kasi kita napansin. Ayan! Parehas na tayong basa! Sa lagi kong ito? Hindi mo ako nakita? Ate, bakit mo naman ako binasa? May report pa naman ako ngayon. Wala akong pakialam. Ako ba inisip mo? May importanteng lakad pa man din ako ngayon at nagmamadali pa. Tapos mababasa lang ako ng ganito?
ko naman sinasadya, ate. Palibasa kasi, ang tanga-tanga mo! Wala kang alam! Oh, tapos ngayon iiyak-iyak ka. Para ano? Para pag nakita ka nila mama, kaawaan ka? Tapos ako na naman yung magmumukhang masama. Hindi naman, ate. Pasensya ka na. Umalis ka na nga sa harapan ko! Nakakainis ang drama mo! Alis na! Pati ako nadadamay sa katangahan niya. Nakakainis talaga. Bakit ganun sa akin si ate? Parang hindi niya ako kapatid kong ituring. Tao po. Tao po. Lovely. Abe. Ano ba naman yan? Sorry, ate. Si Lolo ata yun. Oh, ano ngayon kung siya? Bakit? Pabida ka na naman ba? Hindi po, ate. Huwag na! Ako na! Masyado kang sip-sip sa lahat ng bagay. Oh, Lovely. Loma na po. Tawag ka ng Diyos ako. Loma, upo po muna kayo. Oo, Abi. Hindi ka ba lalapit sa akin? Lo, mano po? Tawag ka ng Diyos ako. Kumusta kayo dito? Ang mama mo nasaan? Masyado talagang sip-sip tong abi na to. Lahat na lang ng atensyon ni mama at lolo nasa kanya na. Ayos naman po kami ni ate, Lolo. Lolo, may kailangan po ba kayo? Ang tagal niyo pong hindi nagpunta dito ha. Kakausapin ko sana si mama mo. Kaso hindi ko naabutan. Kaya nga po, Lolo. Abi, bakit hindi ka maganda ng merienda ni Lolo? Baka mamaya napagod siya sa biyahe. Wag na po. Busog pa ako. Sumaglit lang naman ako dito para kumustahin kayong mag-iina. Simula kasi nawala yung papa nyo, hindi na gaanong nagpupunta ng bahay ang mama nyo. Opo, Lolo. Puro na lang kasi trabaho ang alam sa buhay ni Mama. Yun na lang yata yung ginagawa niya. Halos hindi na po nag-i-stay si Mama sa bahay. Paano? Ang dami niya kasing pinagkakagastusan pa. Naku, si Mitch talaga. Wala pa rin pinagbago. Masipag pa din. Gusto kanya kasi makapagtabos, Abi. Kagaya na Ate Lovely mo. Kawawa naman si Mama. Puro trabaho na lagi ang alam. Imbis na wala nang iniisip kasi graduate na ako. Kaya nga, Lovely, tulungan mo ang kapatid mo. Magmahalan kayo at lagi kayong magkasundo. Nagmamagaling na naman siya. Karoon pa ako ng kahati sa pagmamahal sa mama at lolo ko. Kaya kayo na lang magtutulungan ng mag-anak. Wala nang ibang maasahan. Lalo na si Abi. Tayo na lang ang pamilya niya. Alo, kumain na po ba kayo? Dito na lang po kayo kumain. Hindi na po. Alis na po. Babalik na lang ako niyan. Sige po, Lolo. Mag-iingat po kayo. Kaya kayong dalawa, magpakabait kayo ha. Huwag kayong palaging nag-aaway. Kawawa ang mama nyo. Mabait po ako, Lolo. Ewan ko lang kay Abby. Kayo talagang magkapatid. Sige, alis na ako. Pakisabi na lang sa mama nyo na namasyal ako. Opo, Lolo. Mag-iingat po kayo. Bumalik ka na nga doon sa kusina. Magluto ka na ng pagkain natin. Sige po, ate.
Ma, aalis na po ba kayo? Oo anak, nagmamadali kasi ako eh. Kumain po muna kayo, Ma. Hindi na anak, baka malate kasi ako eh. Anong oras na? Sigurado po kayo, Ma. Baka mamaya magkasakit po kayo niyan. Hindi naman anak, may pagkain naman kami sa trabaho. Ano pong gusto niyong ulam mamaya, Ma? Kahit ano po, sabihin niyo po. Sasarapan ko po. Bahala ka na. Kahit ano naman ang lutuin mo, masarap naman lahat. Sige po, Ma. Pwede po bang payakap? Ang anak ko talaga, wala ka pa rin pinagbago. Gusto ko lang po palaging magpasalamat sa inyo. Dahil kayo po ang naging pamilya ko. Sus, paiyakin mo pa yata ako nito eh. Sige po, Ma. Pumasok na po kayo. Baka malate na po kayo. Anong oras na rin po? Basta, tandaan mo ha, mahal na mahal ko kayo ng ate mo. Opo, Ma. Salamat po. O sige, alis na ako. Mag-iingat po kayo, Ma. Bye, Ma. Bye anak! Sasarapan ko yung luto ko para magustuhan ni Ate Lovely at ni Mama. Hello? Sino po sila? Opo, ako nga po. Sige po, pupunta na po ako dyan. Ate, baka gusto mo muna magpahinga. Ako muna magbabantay kay Mama. Ayoko. Bakit ba nagmamagaling ka na naman, Abby? Iniisip ko lang naman yung kalagayan mo, ate. Wala ka pang tulog. Wala kang pakialam sa akin. Pwede ba? May isip naman ako eh. Kasalanan mo lahat to, Abby. Nang dahil sa'yo, napahamak ang mama ko. Bakit mo ba ako laging sinisisi, ate? Kung hindi dahil sa'yo, hindi magkakaganyan si mama. Imbis na wala siyang iniisip eh. Pero simula nung dumating ka sa buhay namin, nagkandaloko-loko na. Ito na palang bahay namin. Ituring mong parang bahay mo na din ito. Talaga po, tita? Oo, Abby. At huwag ng tita ang tawag mo sa akin. Mama na lang. Maraming salamat, tita. Ay, Mama po pala. Salamat po. Dahil tinanggap niyo po ako. Kahit bunga ako ng pagkakasala ni Papa. Nung una, galit na galit ako kay papa mo. At hindi kita tanggap. Pero nung katagalan, naisip ko, wala ka naman kasalanan. At hindi mo naman ginusto yun. Maswerte po si Papa. Dahil kayo po ang naging asawa niya. Ako na po ang humihingi ng tawad para sa mama ko. Kalimutan na natin yon, Abby. Ang mahalaga, may makakasama kang pamilya. Opo. Halika na, pumasok na tayo sa loob. Nandun ang ate Lovely mo. Sige po. Halika, pasok ka. Ano po, ma? Sino po siya? Si Abby anak, siya yung anak ng papa mo sa labas. Yung sinasabi namin sa'yo. Eh, bakit siya nandito? Wala na kasi ang papa mo. At wala na rin ang mama niya.
Wala na rin kasi siyang pamilya na pwedeng tirhan. Huwag yung sabing dito titira yan. Oo anak, kasi may karapatan din siya dito sa bahay na iniwan ng papa mo. Hindi pwede. Ayaw mo ba nun? May kapatid ka na pwede mong kasama. Ayoko, ma. Ayoko sa kanya. Mama, aalis na lang po ako at maghahanap na lang po ako ng trabaho. Wow, mama. Nagkaroon pa tuloy kayo ng instant anak? Ang galing naman. Tumigil ka na, Lovely. Konting respeto naman sa papa mo. Anak din siya at walang kasalanan. Ah, basta. Ayoko sa kanya. At kahit kailan, hindi ko siya matatanggap. Tita, aalis na lang po ako para hindi na po kayo magtalo ng anak nyo. Hindi. Hindi ka aalis. May karapatan ka din dito sa bahay na to. Kakausapin ko si Lovely at wala siyang magagawa. Halika na. Ituturo ko sa yung kwarto mo. Ate, hindi ko naman ginusto ang buhay na to. At iisa lang ang papa natin. Naranasan mo na ba na pagtawanan at masabihan na anak sa labas? Ano kaya sa tingin mo ang mararamdaman mo, ate, kapag ikaw nasa kalagayan ko? Kakayanin mo kaya? Kasalanan ng mama mo yan. Dahil pumatol siya sa papa ko. Hindi alam ni mama na may pamilya na si papa. Huli na nung nalaman niya ang totoo. Talaga ba? Kaya pinalayas niya si papa at bumalik siya dito. Kalokohan yung mga sinasabi mo, Abby. Lumayas ka nga sa harapan ko. Ayoko marinig yung mga sinasabi mo. Layas na! Anak, Bakit po, ma? salamat ha. Ate, kain na po kayo. Nakapagluto na po ako ng ulam. Pakakainin ko lang po si mama.
Abi, sandali nga. Bakit po ate? Huwag mo nga akong matawag-tawag na ate. Hindi kita kapatid. Bakit ba hindi nawawala ang galit mo sa akin ate? Nang dahil sa'yo, nangyaring lahat ng mga to. Si Mama masaya sana ngayon habang nagpapahinga dito sa bahay. Hindi yung nagkakaganyan siya ngayon. Hindi ko naman kagustuhan na mangyari ang lahat ate. Kung pwede lang sana na akong umako sa sakit niya, gagawin ko. Para lang mapatawad niyo ako sa mga kasalanan ko. Hindi kami hahantong sa ganito kung hindi ka dumating sa buhay namin. Pati yung pagmamahal ni Mama napunta sa'yo lahat. Hindi totoo yan ate. Kahit kailan, hindi ko inagaw sa'yo ang pagmamahal ni Mama. Talaga ba? Sana, mawala ka na lang dito! Sana nga ate. Sana, mawala na ako ng tuluyan. Sana hindi na lang ako pinanganak. Kahit lagi mo akong pinapahiya, hindi ako nagtanim ng galit sa'yo. Pilit pa rin ako nagpapakumbaba. Dahil sa kasalanan ginawa ni Papa, na hindi ko naman kagustuhan. Hindi ko naman ginusto na magkaroon ng buhay ng ganito ate. Na sana ate, kahit konting pagmamahal, maramdaman ko yun sa'yo bilang kapatid. Wala akong kapatid! Alam mo ba ate, masaya ako na nagpunta ako dito sa inyo. Kasi wala na akong pamilya na nagmamahal sa akin. Kayo na lang ang inaasahan ko ate. Sana, kahit konting awa na lang sa puso mo, ang maibigay mo sa akin. Hayaan mo ate. Pag gumaling si Mama, aalis na lang ako dito. Para hindi na ako maging pabigat sa inyo. Salamat sa panahong nakasama ko kayo. Maraming salamat po sa lahat po ng naitulong niyo sa akin. Kahit hindi niyo po ako tunay na kadugo, pero itinuring niyo po akong tunay na anak. Malaki po ang utang na loob ko sa inyo. Ang tanging hiling ko lang po ay sana gumaling na po kayo. Mahal na mahal po kita. Abi, pwede ba tayo mag-usap? Una pa lang, hindi na talaga kita tanggap at hindi man lang kita binigyan ng chance para iparamdam sa'yo ang pagmamahal ng isang kapatid. Gusto ko sanang makabawi sa'yo. Alam ko na hindi naman ganun kadali ate. Natanggapin mo ako. Pero nagpapasalamat ako sa lahat ng sakripisyo mo sa amin ni Mama. Kung wala ka dito, walang mag-aalaga kay Mama. Hindi ako makakapagtrabaho. Mahal na mahal ko po kasi si Mama Mitch. Kaya ginagawa ko po ang lahat ng ito. Pati yung pag-aaral mo, napapabayaan mo na ng dahil sa amin. Patawarin mo ako, Abi. Kapatid ko. Sana bigyan mo ko ng pagkakataon para makabawi sa'yo. Tinawag mo akong kapatid ate? Oo, kapatid ko. Ibig sabihin, tanggap mo na ako? Tutulungan kita makapag-aral ulit. Gusto kita makapagtapos. Totoo ate? Oo. Para pagdating ng panahon, pag tumanda na tayo, may magandang buhay ka rin kagaya ko. Pero gusto ko munang samahan si Mama hanggang sa gumaling siya.
dahil kailangan niya ako, ate. Oo naman, Abby. Pagtutulungan natin. Pero pag gumaling na si Mama, ipangako mo sa akin na babalik ka na ulit sa pag-aaral mo. Sige po, ate. Maraming salamat po. Mahal na mahal ko po kayo. Mahal din kita, kapatid ko.